Yo, what's up mga BBC? Yo, what's up mga idol? At yun nga mga idol, no? Maganda-handa kayo kahit pupunta na kami dyan. Oh, grabe si Cousin Jojo! Panis! May kaway ka ba sa BBC? Wala. Magkarga lang ka tayo. Ano nga mga BBC, mga idol, no? Sino nga mga idol, no? Loading ngayon mga idol ng BBC, mga idol. At yun, Carmen Pangasinan, mga Carmen idol. Pangasinan? Yun nga mga idol, no? Yung mga warrior natin, mga idol, yung mga sibong natin, mga idol, no? Masubukan na sa malayo, mga idol. At yun nga, palayo, mga idol. At yun na nga. Pupunta kami doon. Manda kayo kay Cousin Jojo. Magkakarga lang. Pag mo, ano yung kakarga lang? Manda kayo kay Cousin Jojo. Baka maunahan. Ayun mga idol, at so ready na kayo mga idol. At syempre mga idol, no, kita-kit sa loading station mga idol. At tara na, at baka unahan pa tayo ng iba. Let's go! So, finally mga idol, no? At yun na mga idol, no? So, ito, dito tayo ngayon sa BBC mga idol. At yun na nga, dyan, training lang muna tayo ngayon mga idol, na dahil sa observation yung natin mga idol, yung mga warrior natin, no? Si Tropang Manman, nasa na? Mga idol, no? Sa observation yung mga warrior natin mga idol, no? Titingnan natin mga idol kung sino malakas sa warrior natin, tapos isasabak natin sa ano mga idol, isasabak natin sa ano, sasabak natin sa pangmalakasan mga idol. Ano mga idol, no? So ano, si Cousin Jojo mga idol na magtatalpak mga idol. Yun ang ano, yun ang mga idol sa training. Ano tayo ngayon mga idol, no? Sa ano, at dyan sa Carmen tayo ngayon, training lang sa amin mga idol na dyan, Carmen Pangasinan mga idol. Yun. Direct. Ano mga idol natin, maraming salamat again. Tato, Johnson Aquino. Yan, mega shoutout na kay Johnson Aquino. Yun. Mega shoutout nga pala kay Abdul Zakul. Yun, Gerald De Silva. Yun, Gerald De Silva, no? Abdul Zakul. Yun, mega shoutout sa'yo, no? Parang kilala ko yun, parang coordinator na kanyan, ha? Coordinator, ano? Gerald De Silva. Ano, mega shoutout sa'yo, idol, no? Ito yun, di na tayo pumunta ng BBC, ng PUF mga idol, no? So dito na tayo sa BBC mga idol. At yun, alas di naman ganun kalayo yung bukas na, yung hagisan bukas na. So yun ang mga idol na, bali siyam yung natin, bali siyam yung warrior natin nandito ngayon mga idol, no? Tulad din sinabi ko kayo ng mga idol, no? Under observation yung mga warrior natin. Titingnan natin mga idol kung sino yung sa kalam bukas mga idol. Tapos isasalang natin sa mga idol, sa quarantine ulit. Isasalang natin sa mga idol. Sasalit tayo ng derby mga idol syempre. Kailangan yun mga idol, no? Pag natin mapatunayan na isa tayong legit na puncher mga idol. Kailangan natin sumali sa mga papanris na yan. At syempre mega shoutout sa akin mga idol. So yun nga mga idol na, at wala si Utol mga idol na, dyan si Cousin Jojo, yung Lokman ng Aliano Lok. Yun. Ito, lakas sa kalong si Cousin Jojo. Natigas to. Mga idol, at maraming salamat sa inyo mga idol. At syempre, tatapusin na natin ito mga idol. At see you tomorrow mga idol, no? At yun nga mga idol, no? Bye-bye. Bye. Kumusta mga kukuy? Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two.
So, ayun na nga mga guys, no, isang magandang umaga sa inyong lahat. Ang natitira natin ng mga ibon mga guys, mga breeder lang. Kaya mga guys, yan lang natira kasi nagkarga kagabi sila sa BBC. So, mga guys, pasensya na kayo, wala si Aliana sa school. So, ako ngayon ang nagbablog, no. Pangasinan Carmen ang bitaw ng mga ibon natin. So binitawan doon ng 7:03. Ang dating nila dito mga guys nasa 8 o'clock dapat. Pero mga guys wala pa talaga, no, wala pang dumating kahit isa, maaga pa naman ang oras. Hintay-hintay lang tayo mga guys. Ito yung loop ni Aliana. Wala pang laman mga guys. So ang bitaw namin nagsakay sila kagabi mga guys ng 7 ibon. So ito lang mga natira mga guys. Ayan oh. So, hintay-hintay lang tayo dyan at shoutout sa mga nakasubscribe sa channel namin. Maraming salamat sa inyong lahat. At sabi ni Aliana doon sabi na magbigay ng ibon, shoutout sa iyo. At comment na lang daw kung kailan ka magbigay sa kanya. At kung saan daw banda or ano, taga Pangasinan kasi kami. Ay, taga Pampanga kami. So, hindi alam ko saan pwede kunin yung ibon or magbibigay ka, sabi mo raw sa kanya. Sabi mo sa kanya. Ngayon, maghintay daw siya kung reply mo kung kailan kukunin yung ibon na ibibigay mo. So, maraming salamat sa bago pa sa channel natin. Sana pa-subscribe naman ang channel namin at hit na rin notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ni Aliana Lynn. Pasensya na kayo, wala si Aliana, nasa school. So, maghintay-hintay lang tayo ng ibon mga guys, no? So, ayun na nga mga guys, no, 7:57 na, wala pa tayong mga ibon. Ayun mga guys, no, alborolok mga guys, nasa atip nila mga guys, naghihintay din siya ng ibon niya. Ayun mga guys, yan yun mga guys, kuya ni Aliana. Si Aliana nasa school, siya naman nasa rooftop. Ayun, naghihintay din siya ng ibon mga guys. So, ako nga din mga guys, nagbi-video, naghihintay ng ibon ni Aliana. Kaya, so mga guys, hintay-hintay lang tayo dyan. Kaya ayun sa taas mga guys, may nagpapapogi. Kaya, bira lang ng bira mga guys, naghihintay din siya. Ayun, sabi niya, oh ito naman mga ibon na dumating, hindi pala amin mga guys, nabudol kami. Ayun mga guys, wala pa talagang dumating. Mag-i-8 na mga guys, no? Mag-i-8 o'clock na, 59, 7, insaktong 8 na mga guys. Kaya, wala pang ibon mga guys. Kala namin, ibon na namin dumating mga guys. Ito, andito tayo ngayon mga guys. May malaking ibon mga guys. Ayun, shout out dyan sa nakapatong sa rooftop. Oh. So ayun mga guys, no, may dumating siya na ibon mga guys sa alborolop mga guys. Nakadapa siya mga guys kasi andyan na yung ibon niya. Naghihintay siya, inaan niya doon sa loop nila. Pinapataboy niya sa anak niya. So, yan mga guys, wala pa dito kay Aliana Loop. Alborolop pa rin ang mayroon. Dumating na yung ibon niya, may isa siyang dumating. Ayun. Ayun na mga guys. Time check tayo mga guys. Wala pa kay Aliana. Wala pa si Alianang ibon na dumating mga guys. Time check. 8:17 mga guys. Galing yan ng Pangasinan. Carmen mga guys. Pero wala pang dumating sa amin kahit isa. Kay Alborolop mayroon na. So hintay-hintay tayo mga guys, no. Wala pa talagang dumating kahit isa. Mga idol, yan na lang mga idol. Yung Aerox nila mga idol. Yan ang mga idol, oh. Napakabilis ang Aerox mga idol. Yan, yan na lang mga idol, no. So time check tayo mga idol. 8:20 mga idol, no. So first bird mga idol. 8:20. Mga guys, kararating lang talaga niya mga guys, oh. Andito kay Aliana Loop. Time check tayo. Anong oras yan sa'yo? 8:20 mga guys, dumating siya. So, bibigyan natin ng ano para... Ayan mga guys. So, bigyan natin ng pagkain siya para makapasok mga guys. Para ano natin kasi mga guys, hindi ganong
agad-agad hindi siya pumapasok, no? Ayan mga guys, ayan siya. Ayan siya. Ayun, ayan mga guys, ayan siya. Ayan yung unang dumating mga guys, 820. Ayan, papasukin natin, no? Ayan siya. Ayan siya mga guys, yung unang dumating. Ayan yung dumating mga guys, 820. So, andito pa mga guys, no? Ayan, ito ang dumating. Ayan. So, yung isa, saan yung isa? Ayan. Umikot pa siya mga guys. Sana, nawala na bigla. Mga guys, ayan siya. Ayan. Ayan mga guys, dumating. Anong oras ba dumating? 5 tayo mga guys. Ayan, dumating siya. Yan yung pangalawang dumating mga guys. Umikot lang siya eh. 8:27 mga guys, dumating siya kanina. Kaso lang, umikot uli. So, ito mga guys, ayan yung dumating. Galing yan mga guys, Pangasinan Carmen. Kinarga ng sa BBC kagabi mga guys, no? So, yun na rin ang isa mga guys. Pangatlo na dumating, no? 8:30 mga guys. Ayan siya. Ayan. So, saan siya papasok? Papasok siya dito sa ano eh. Yan mga guys, dapat dito siya papasok sa kabila. Ayan mga guys, so, ayan, dumating ng 8:30. So, mga guys, anuhin natin siya na makapasok doon sa loop natin. Patayin muna natin. Ayan mga guys, may dumating ulit tayo. Time check tayo mga guys kung anong dating niya. 8:31, magkasunod lang sila mga guys, no? Ito, tawagin natin mga guys, papuntang loop nila para masanay siya pumasok doon sa loob. Ayun na mga guys, ayun, pumatong na kaagad siya, oh. So, papasukin natin mga guys, no? Ayan yun siya mga guys. Ayan yung pumasok niya. Bali, pang-apat mga guys, yan yung pang-apat niya. Ayan, ang dumating.